Do you want to know? Well, I've been thinking about you. And I think I have to. Ayan, we're here in picnic. Ginagawa ako. Kasama namin si Rosie Bigenben, si Grace Escalera, si Madam 72. Grace, ano ba yung dating pangalan mo, Madam? 72. Yan siya, si Grace Escalera. Maganda pala ako. Maganda pala nung net. Kailangan para ka rin nagkamera pag ganito ang gamit mo. Oo, may ano naman yan eh. May stabilize, di ba naman yan? Meron yan, stabilize din. Saan ito? Ayan. Parang iba na siya kaysa dati. Dati di ba parang kubo-kubo, pero ngayon parang nag-upgrade na siya, naging ano na siya, parang mga pwesto-pwesto. Ayan. So dito pa lang talaga matatanaw mo na yung magandang tanawin. Dito na yung mga souvenir item. Kusina de Maria. Wait lang na. Ay, walang zipline. Ito zipline to nila eh. Yan. Pero ewan ko kung pwede ngayon. Zipline ka na eh. Ayan o, pwede. No tickets, non-refundable. Masisigaw. Ay. Parang ang sarap maka-experience ano. Ano tawag yan? Zipline? 300. Two-way siya. Yan. Ayan. Yan yung zipline nila. 300 daw. Ang bayan. Ano na si Ate Sana? Ano pangalan niyo? Kapapanood mo? Ayan. Kasama namin si Grace. Malagay na si Amde. Hi guys, so nandito kami ngayon sa picnic girl. 200. Ano si Ate Sabaw? Ano sa baba? Ano pangalan niya sa ano? Sa ano niya alam? Ang ganda. Oo. Si Rosie Bigenben. Sos, ayun. Ba't yung pamilya? Sa TikTok yan dyan, sa Facebook. Ano man naman? We need to wait for them. What should we do? I think I have to experience this zip line later. Kasi I'm afraid of heights. Nandito sa corner. Maganda yung punta namin dito, hindi masyadong mahangin. Before nung last na punta namin, masyadong mahangin eh. Pero ngayon napaka-calm ng ng weather at kitang-kita mo talaga yung Diba tayo, nandun sila Rosie sa baba. Ang mata niya.
Ito, pwede maglaro doon ng iyan. Dito. Hindi masyado maraming tao. Ang gawin ang gawa ng mga what do you call this? Hotels. Napaka-calm ng vulkan Taal. Ayan yung pinaka-vulkan. Nakita niyo yun? Ayan yung pinaka-vulkan na yun. Pero dito tayo, Clarosi. Ayan, dito maganda. Kita-kita mo siya. Wow. Picture na kayo dyan. Darating na ang ano. Tagapay. Darating na si Mayor. Macho 2016. Saul Carsten. Ron de la Cruz. Parang may ari ng ano eh. Mrs. Vampire. Tagaytay. And the two kids. And Rosie Begay. The TikTok queen. And Grace Escalera. Sa'yo, hindi? Oo. Wow. Oo, yun. The goddess. The queen. The TikTok queen. The TikTok princess. Kamali kami ng pinasukan. Di pala to. Bal pala to. Di pala to pasyalan. Diskuhan pala to. Akala namin ito na no? Di pala to. Hindi ba pala to? Diskuhan pala to. Wala lang. So, yan yung ating vlog for today. And... Anak! Anak! Mama. Hindi nagalit si nanay. Balik na. Ano palang premier yan, no? Oo. Pwede saan na, pwede may premier pala kasi may ano. Oo, kasi yung mag-ari. Hindi mo yung Abot yan sa zipline. Abot yan sa zipline. Kaya yan sa zipline. Pipinas yung hindi kaya. Pwede mo palang yan yan. Bibidyonin yung supply mo. Huwag mo masyadong bilisan. Pag may ano ka pala, mga bold na babae. Bakit bold? Ito lang ang meaning ng bold hindi po Maingay nga lang siya, maririnig. Kunwari mayroon sa kita pa lang. Kita Ron, kita abot yung ano mo, malinaw. Pati yung drone.